Lo, naimbag nga bigat. Aldaw yun. Ay, siya ni Kapitan Enteng. Kapitan Enteng de Vizcaya. Ada di sina sengkong na yun. Di kita frontanas di doktor. Doktor ka nurse. Ay, saludo. Kaya nagagat kayo. Ano, ligat di kalagay. Di kayo di hirap. Di frontanas. Ada di lang tumibagat saludo. Kita kita to'y ang kamang rugin. 1, 2, 3. Sa ato ka istorya istorya di kwa di ubing ajin 1999 kupong di agis school kami ni palibat nagkuha kami ka nag-close kami ito abuyan dahil sinyasik ko ay abuyan ni Tata Badong nagkabutag ito kaupabingan na nagkaadir pagpanawag nila tayo na Sobra kamat pare. Sila kamat na linis inipin ka. Sika kaya nakadugdugong ka. Tapos madikapin ka dito ng mouse. Madikapin tibigos hanggang natanda. Sobra kamat pare. Sa watang tinan. Sekretar lang dato ko. Kasi kamat gamit pare. Ijobi nga. Ingis na pa. Nagalas kamat tayo. So, ato karote. May karote. Nagganas karot ka. Pare, agayam talata. Wow. Madamay kas dyan matanaki. Ay, among gaya pala. Adi nga ka. Kuwan, di ba? Ano nga na nagpasaw na di? Salit kamat pare. Sa kamati kuday. Kaaba na kayo, nagpasaw na lang kami dyan. Ay, di kinderta pala. Di ba? Nagtalino tayo. Ay, match na match tayo, di ba? Ay, siyempre, aparay. Ay, may gamit ka. Gusto niya gari pala. At kinlit, tataman talakay ta kikikit. Ako at ang akin. Inalang tati. Mat pare, naglaka. Sige, gano'n, 1+1. Kinapa. 1+1 plus 2 na. Napanap pa rin mga kasnapat lima ato na. Ay, kasta lang ni pati. Ito! Di kalkulitan na sinuti mga 1+1 equals da, syntax error mo. Nagalas mo ti. Ay, ito'y di syntax error na calculator. Ito di ginamit ko. Ginamit ko hindi ka. 19 kupong gamin ato na kunting kalkulator na napandog mo ti. What? At 19 kupong mo ang calculator? Nagkalas mo ito, mali pa nagbalan. Kung ato lang ti memories ko, kubing. Sige, magpare, mali kami gumadag kapitan ka. Kaya nangyayari ko, lablab ko kalkulator ko. Ay,